Welcome to my channel. So, Jonathan again and welcome to Jetsam channel. So, bagong video na naman ang aking ituturo. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na ang ating subscribe button para updated ka sa lahat ng aking videos. So, gawin mo na para hindi ka mahuli. Para lagi tayong magkasama sa bawat uploads ko. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na, lakay! Maraming salamat! Kaya sa video na to, ituturo ko yung color changing shirt. Kagaya nito. So, tara na! Let's roll, VTR! So ito po yung ating original video. Panoorin muna natin. Ayan o. Oh, mukhang tanga lang. Galing ya. So ayan. So ang gagawin natin, edit na lang natin siya dahil nga dito na siya sa ating KineMaster. Ayan, tanggalin lang muna natin yung entrada natin. Ayan. Pinutin natin tong video, then tong ating scissor, then trim to left of playhead. Pero nasa inyo na po yan kung tatanggalin nyo o hindi. Sa akin kasi tinatanggal ko muna. Tapos doon sa dulo niya, ayan, okay na siguro. Tanggalin natin. Tapos, ang gagawin po natin, pindutin ulit natin itong video clip natin. Din itong tatlong dot dito sa kaliwa, ito. Tapos, duplicate as layer po natin. Ayan. Tapos, pipindutin natin yung ating duplicate. Then, ito po. Ayan, then full screen. Ayan. Tapos, ang gagawin po natin, balik tayo dun sa layer natin. Punta tayong chroma key. Dahil nga po pula yung aking damit, so pula rin po yung ating gagamitin. Enable natin tong chroma key. Then punta tayong ito key color, nakaset naman na siya. Then naka show mask na rin. Adjust na lang natin tong mga to. Ayan. So dapat yung background natin is pure white. Then yung ating damit is pure black din siya. Gaya nyan. Then check po natin. Ngayon ang gagawin po natin, i-play natin dun sa part na mag-change ng color yung ating damit. So ayan, medyo adjust natin konti. Yan, siguro okay na dyan. Then ayan, pindutin natin itong original video natin. Yan, then itong scissor, split at playhead po natin. Ayan. Then move natin ulit. Ayan. So dapat matyaga lang tayo sa pag-edit kasi dito tayo medyo natatagalan eh. Siguro okay na dyan. Then pindutin natin ulit tong video. Then split at playhead ulit. So paulit-ulit lang po yan dun sa part na mag-change ng color yung ating damit. Ayan. So okay na siguro dyan. Then next. Ay, sobra. So, mukhang tanga lang tayo yan. Ay, sobra. Dapat timing sa ating pagkumpas. Ayan.
Ayan. Then sa dulo. Ayan. So okay na. Ngayon ang gagawin po natin, dun sa part, yung sa second ano natin dito, ito sa second na to, ito sa second, punta tayong color filter. Ayan. Dito tayo mamimili ng color. Dito tayo sa basic kasi itong nasa baba pang VIP yan. So pili tayo ng color dito. Example natin ito. So kung napapansin nyo, naging yellow na siya. Yellow ba yan? Sorry, color blind. Ayan. Then next, dito sa kabila, ganun lang po, paulit-ulit lang tayo sa color filter. Bahala na kayong mamili ng kulay na gusto nyo. Siguro okay na yan. Next. So paulit-ulit lang po tayo mga lakay. Marami tayong colors na pagpipilian. Yan, next ulit tayo. So magsawa kayo mamili. Ito okay siguro to. Yan, nasa inyo kung anong kulay yung gusto nyong piliin. Ayan. Sa dulo tayo. Ayan, the next. Then, ayun lang. So, reviewin natin. So, pasensya na kasi maingay yung ating aircon. Ayan. Yun, nahuli. Ayan, so okay na. So, yung sa kulay naman po, bahala na po kayong mamili. Para naman masayahan po tayo. So, ayan. Ganun lang po yung ating pag-edit. So, napakadali lang. And sana masundan po ninyo. Then, pindutin natin ito. Then, export po natin. So, ayan. Tapos na po tayo. Ganun lang po kadali. And sana po, may natutunan na naman kayo. And abangan nyo po yung aking next video. So kaabang-abang po talaga yon. And sana huwag kayong mawala. And sa mga bago sa aking channel, please naman po pakipindot na yung ating subscribe button para naman po sama-sama tayo lagi pag may bago akong uploads. Maraming salamat mga lakay and God bless sa ating lahat.